Yan lang po ang ating topic. Inabot na po tayo ng Webe Santo. <laughs> Ay, hindi pa. May oras pa tayo. Hindi pa po Webe Santo. Pwede na po kayong magkomento. Pwede na po kayong magpakape. Atigit sa lahat. Uh, magtanong. Atigit sa lahat. Pwede po kayong magpakape. Yan. Okay. Fire. Good PM. Buds from Scotland. Thank you very much from Scotland. <laughs> Wag muna sa July pa. Yan. Subscribe din po kayo sa akin. Po may LS ako. All moderators lang po. Oh? All moderators lang. LS mo. <laughs> Praktikal na panawagan, meron na bang ganyan nangyari sa ibang bansa? Ibinigay ang kapangyarihan sa BP? Ang pagka-presidente? ganit ka ba? <laughs> ganit ka ba dong sa kapangyarihan? Kulto ni Maudigs. <laughs> Hindi po ako, eh tatama ko lang po. Hindi po ako nananawagan si Pantalyon Alvarez. Hindi pa po ako dating speaker. Papunta pa lang tayo dyan. <laughs> speaker pa lang po ako sa rally. <laughs> Hindi pa po sa camera. Cool ka lang, masyado ka mainit eh. <laughs> Nakita at narinig ba ninyo ang mga speech ni PBBM kapag nasa ibang bansa? China, China, China at China. Tama ka Sir Buds. tahimik lang si BP kasi di niya trabaho ang foreign policy natin kay B PBBM lang yan. Pero yung courtesy resignation, kung talagang nahirapan na siya, hindi yung kaya kawalan sa ego niya. Mas hahangaan pa siya doon. Correct? Ako hahanga ko sa kanya. Talagang uh, kasi ultimate sacrifice eh. Sa tama ang tapat ang, ang, tapat gawin mo PBBM. Ginawa din niya noon ni Bebot Alvarez, nag-supreme sacrifice din siya nung pinasibak siya ni then Mayor Inday Sara <laughs> sa <mag> speak <laughs> at hindi siya <laughs> Paano naging ganid si Badong? Politiko ba siya? <laughs> Sarap ng feeling, walang pasok na bukas. Samantalang kami magtitika na bukas. Yan. Six sense. Anyari kay Misani kanina sa live ni Atty. Trixie. Nalamang, nalamangan siyang troll. Ano? nalamangan siyang troll? Ano nalamangan siyang troll? Hindi ko nakuha. Wala rin kwenta yung barko doon kasi sa sarili nga nila hindi may pagtanggol. Ah, hindi po. Yung pong barko na yun, yun po ang sumisimbolo na atin yun. <laughs> Di ba? Hanggat tinataas nila yung bandila natin. Okay po yun. Ah, napagkamalan troll si ano? Ah. Uh, ah, please subscribe my channel po. Yan. Boy, karinyo. Maudigs na naman tapon mo. <laughs> Sila lang nakakaintindi yung maudigs, maudigs niya. Alam niyo, tuturuan ko kayo ha. Pag mangasar kayo, yung madaling unawain, hindi yung so, sara without H, maudigs. Alam niyo, yung pangkarani, kayo lang po nakakaintindi niyan eh. Dapat yung pangkaraniwang mamamayan na intindihan. Halimbawa, kami, simple lang. Lenny Lutang. <laughs> iboboto mo ba Lenny Lutang? Iboboto mo ba si So? Ano yun? <laughs> Sara Duterte kami, wala kami pakailam sa soso -so mo. Di ba? Eh yung ano, iboboto mo ba si Lenny Lutang? Hindi, puta, Lutang yan. <laughs> Or Billy Dapitalia, thank you very much sa 7.99 Saudi Arabian Riyal Kung mag courtesy si Resign PBW, masangan pa siya doon. Hindi ka wala ng ego yon. Tatak Duterte, tatak Maisog, tatak Mindanao Never papayag si sa Tanas. <laughs> eh, hindi naman po talaga yan na ako, ah, oh, hindi naman ako naniniwala na gagawin nila yan. Kaya lang, hindi po po pwedeng palipas lang, no? Hindi po pwedeng palipasin lang natin yung galit ng tao. Po, kaya may nasasaktan ng sundalo natin. Wala tayong gagawin. Immediately po dapat ma-stop to. Gawin po natin lahat. Kung gusto nyo po makipag uh... ah? Kung gusto nyo makipag uh... ano, makipag-usap o maki daanin sa diplomasya, gawin po ninyo. Kung gusto nyo bumawi tayo, bombitin din natin tubig, okay rin kami. Kaya lang hindi po, po pwedeng wala tayong gagawin, di ba? O di ba? Boss Buds, gusto na rin ata ng mga admin vloggers na bitawan na ni BBM ang pwesto niya kaya gusto nila na si BP Sarang magsalita. Eh, yun pala gusto niya. <laughs> Salamat, Boss Orbili. No country should trust the United States. John Mersheimer. Ipagurgur ni Lisa ang kontra-gobyerno niya. Baka na pagkamalan. Legal na si Baba Reyes. Pinalitan na ulit ni Badong. Uli ni Badong. Brothers, sa <laughs> DS Bulagas. Ako na ang bagong ano ngayon. <laughs> Tatak <laughs> What? Hala, binawi ba? Lorena. Boy, karingyo anti-China ka, pero ikaw ang unang bumati ng Kung Hei Pachoy. Wala kang kwentang tao, promise. O nga, dumami troll kanina, dun kay Attorney Tex Uh, sabi ko nga sa kanya nung pumunta ako normal lang yung attorney. ako nil, nilulusob din nilulusub <laughs> nilulusob din ako niyan eh TY po Sir Orbili sa Paboy na mano Pwede i-shout out mo diyan sa mga trolls ni BBM mauna na sila sa iyungin susunod tayo after maligo sila na host pa <laughs> Dapat mag-volunteer kayo eh na kayo na yung magde-deliver. Kasi para makita nyo yung yung ka, ka mali ang advice ni Pantalion. dapat si First Lady ang iparisign <laughs> nakakatakot na umuwi ng Pilipinas baka magkagera hindi makaalis agad eh standby lang kayo dyan ako naman po hindi ako naniniwala na magkakagera <laughs> masuhay kasi, eto ha, meron ba sa vlogger na, eto, definitely, mga babe, mga Duterte vloggers, Duterte supporters, ayaw natin ng gera, di ba? Tanong, meron ba nananawagan sa mga BBM at tambalos-los vloggers ng gera? Wala rin naman. <laughs> ang gusto lang nila, politikahin. Alam niyo yun, akala nila ano lang to eh, lilipas din yan, pero banat tayo kay Sara Duterte. Yun lang po ang purpose nila, makitid eh. Napakakikitid. Ah, no ka, should trust yan. Martin Tambaloslos. Brad Pards, I suspect that said prof is Julian Assange. Happy birthday, Tatay Digong. Yan. Misani Honey, Ruru, kilala mo ba si Tambaloslos para nabasan natin. Rainbow pray tayo, pero maging engaged tayo sa issues para meron din kontra tayo, gera, ng ibang bansa, for peace tayo. Iboboto mo ba si Lisa Banks, Eco Food Labia, MLSO? Siya san Kahit tumakbo yan sa pagkatanod, hindi ko iboboto. Eco Food. Sige bo, ang tanongin nila, hindi si Sara Duterte. Maudig Serbads, that means Amao means Baliw sa Bisaya combine with Tatay Digs equals Maudigs. PG correct. Ang akala ko mau si mau si dong. Correct po. Ruru Jan simmer Wala namang election sa barangay ta. <laughs> Volunteer lang po yung barangay ta. <laughs> Ang pito talaga <laughs> Manood po kay sa LS ko, ako ang patunay na totoo. Ako ang de dairy ni Boss. Ganda ng Levi's 501 made in China. Hi, buds. I'm not DDS nor BBM supporter, but I support Tatay Digong and Sara because of doing great for Philippines. did okay, Di Duterte supporter ka, madam. Just dairy milk or choco? O Romel Bakul, utot mo, lumayas ka dito. Yan ang pinakamaganda. <laughs> dito kasi tamalos los ka. <laughs> Yung example na si Pierre din nasa Russia, ilang oras dumating, nalaman na sumakay, sumalakay ang ISIS. Before siya bumalik ng bansa, nakahingi ng agaran tulong mula kay Putin. Kaya ba yun ni PBBM? Kasi po sa totoo lang, okay na tayo sa friends to all enemies to nan eh. As is lang, 'di ba? Romil Bacol, shout out from Bibi Mo. Uh, hindi naman po ano 'yan eh, sa totoo hindi naman po panghabang buhay 'yan eh. Habang nagpapalakas tayo, habang nagpapalakas, 'di ba? Bakasyon pa man ako ngayon, May. Caitlin, ma'am, yung example na si Pierardi Ardin nasa Russia, ilang oras dumating. Nalaman sa mga kayang ISIS before siya bumalik ng bansa, Nakahingi siya ng agaran tulong. Ang dami pong problema ng Pilipinas para isal sumalang po tayo dyan sa pakikipagdikdikan sa China. Kita niyo po yung matataas na tao ng, ng gobyerno. Wala rin naman sinasabi ngayon. Para nga hindi na po mag-escalate alam niyo po kung sino yung salita na salita? Mga dilawan. Kiko, Rezon eto si Dilima, tsaka media. May sinabi na ba dyan ngayon si Martin? May sinabi na ba riyan ngayon si Subiri? <laughs> Nakakatakot no, bakit tahimik sila lahat? Bakit tahimik si BBM? Wala po siya, hindi niya kinukundi di ba? Kinundi na ba ni BBM ngayon yung pambobomba? Na, nag, ti, lahat ng salita ni BBM ngayon, inaano niya, yung tinitimbang niya maigi. Hindi bidak ang astig ni Pieradi tapos sa lipad sa Marawi habang nagkakaputukan, barilan dun. Advance happy Monday, born day. PRRD, good health and more natal days to come. God bless. Ma'am Lorena, Inday Bidak, tama po kayo. Duterte lang sa kalam. Hindi tuloy na to, na hindi na tuloy na tuloy yung ano, yung dapat, alam ko, dapat yung kingdom sa Davao, yung kay, kay Buloy, alam ko, i-inaugurate sana yan eh. Kaso, nagka, problema problema eh. O oh, yung update pala kay Kibuloy ah. ah. Inano na nila sa Supreme Court na tigilan na siya. <laughs> eh tignan natin. Boss, yung latest na food supply na binombang bangka na nawasak kasama talaga sa script ni Leon. Alam nilang bobombine sila pero bangkang kahoy ang nag-resupply. Wala ba tayong barkong malaki at bakal? Hindi ko po alam kung bakit ganun yung ating mga pinang ano eh. Tapos wala bang tayo talagang Coast Guard na alalay? Yung maingay yung vloggers lang ni Marcos, madami alam na paninira sa mga Duterte. Ayan po talaga, hindi ko talaga maintindihan kung ano po yung inaangal nila dyan. Samantala nagsalita na si Pangulong Marcos, ang sabi ni PBBM eh wala siyang alam na kasunduan kung meron man di iresend niya. Hindi pwedeng tanod si Badong, di, ta, di tatakbo ang bigat. <laughs> Lakad nga hinihingal ako. <laughs> Gandang gabi ka Badong, di ba si BBM ang presidente ngayon, bakit si Duterte ang sisi? ng kapalpakan ng admin na to. Nasanay na po sila eh. Nasanay na po sila. Nakadami palpak. Traffic. Umati ng concert, traffic. Sino sinisi? Kala ko ba, sabi ni Duterte, tatapusin niya na yung traffic. Habang buhay yan. Automatic, meron nakitang ano. Meron nakitang swimming pool. Sa may... Uh, chocolate hills, ano automatic na hinanap? Sino ba? Kanino bang presidency inapprove yung ano niyan? Yung mga permit-permit. Gandang gabi ka Badong. dong, di ba? Yan. Caitlin, grabe ka naman, ma'am. O, oh, hingalin po talaga ako. Ruru, konting aket lang ng hagdan. Hingal na si Badong agad. Eto nga, Nakaupo la ako, hinihingal ako. <laughs> hinihingal ako. <laughs> Ma'am Lorena, hindi bidak tama po kayo, Duterte lang sa kalam. Magpalit ba ako ng t-shirt kanina? Masarap yung lakad ko eh. Kanina naglakad ako eh. Sobrang init sa labas lumabas ako magala sa isna, grabe oh, iba po yung init, no? Ang ganda lang, ang ganda lang sa picture. <laughs> ang init, punta ka agad ako sa mall. Paglabas ko na naman sa mall, init na naman. Naglakad ako para bumili ng mga makakain. Eh, Siyempre, makakalimutan ba natin yung chicharon? <laughs> Angal ako ng angal, masakit ang batok, masakit ang kung ano. <laughs> Mga paboritong pagkain, chichero, pata. <laughs> o eh, bawal na pala bukas. Hanggang ngayon na lang yung chicharon. Boss, latest na food supply na binomba ang bangka na nawasa, kasama ba talaga sa script yun? Oo oh, nga eh. Parang nabasa ko na to Dito na nga ako sa bandang hulihan. Naglalakad kami ni Badong, pinagmamasdan niya ako. Di raw ako hinihingal. Kwento ka. <laughs> kwento <laughs> kwento ka na naman ng kwento ng kung ano na dyan. <laughs> Magkakaroon na naman ang, ha? Naglakad sila. <laughs> Tinitigan. Manyak talaga si Badong, tinitigan eh. <laughs> mainit sa araw pero malamig sa ating gabi. Di mainit, mainit po talaga. Boss Buds, limas na naman pera ng Pinas pagbabanap ni PBBM. Yun lang, chicharon. Bini, binignit. Ano, binignit po, Sir Badong. Di, chicharon talaga, chicharon baboy. Mainit sobra ngayon dito ko sa room aircon at electric fan. Orlando Bautista Jr., hello. Akala ko nga kanina talagang babagsak na ako sa init eh. Nasa ano ko? Market market. Tumuloy pa ako ng ano ng SM Aura, mas malamig sa SM Aura eh. Lilipas din yan mas <laughs> Para magsihayok na naman sila. Sir, tawag dito sa amin, masarap na chicharon bahay sa Batangas, Pupur. Pupur? Gusto ko serbadong. Hindi, eh, ang gusto ko sa Batangas, isa la, dalawang pagkain ang gusto ko sa Batangas. Alam nyo, inequate ko talaga na nasa isip ko. Ano ko yung food tourist pala ako, no? Food tourist. Yung dumadayo ko sa lugar para sa pagkain. Sa Batangas, Lipa. Lomi. Lomi, tsaka yung sinaing na tambakol ba yun? Sinasaing tambakol. Yun. Yun po talaga ang hindi ko makakalimutan sa lipa. Yung lomi nila, grabe. Tindi nung lomi na yun. Eh. 40 degrees. No? Parang may lagnat ka nga eh. Kanina talagang kaya ko pa kayan lumakad. Birthday lang yan. Lumilipa. Lumilipas nang walang handa. Mabuhay ka, Boss Buds. I love you po all. Sa Serdote Badong ako si Kayapas. Sino si Judas? <coughs> <coughs> miss Sunny <Honey>, CC MLSO. <coughs> Patabilyo. Miss na miss ka na ni Boss Bad. <laughs> Stay hydrated always, Sir Badong. Mayinit din sa gabi. Kahapon feels like 35 heat index. Nako, nagkalat ng na mga hudas ngayon, mahal na araw. Lapiting kayo ng issue? Oo, oh, e, eh, bako eh. <laughs> parang, parang ano kasi ko eh, very accommodating sa lahat, no? Kaya, pati yung ano, sa madaling salita, sa Tagalog, di ba Yung iba kasi, alimbawa, si Attorney Trixie, parang may ano kagad eh, di ba? Meron ka kagad. Oh, hindi siya, kasi parang attorney, tsaka iba yung dating, no? Yun sila, sila Dr. Badoy, eh, parang hindi ka basta-basta lalapit. Si Badong kasi, parang mukantanga. tanga. <laughs> tambay na mukantanga na, ay, yun, si Badong, lapitan natin yan, pa-picture tayo. Parang ganun lang. Eh. Yung alam mo sa totoo lang, hindi ko alam. Minsan, akala ko kilala nila ako. Tapos nakangiti ako. Nakangiti rin sila sa akin. Kala ko ay viewer ko to. Kaya nakang... Minsan nahihirapan ako eh. Kasi smiling face ako, di ba? Tapos matutunglasan ko. Kaya pala silang umingiti. Dahil na nakangiti ako sa kanila. Kung <laughs> akala ko lahat na nakangiti sa akin, viewer ko eh. <laughs> Sa so, umaga feels like 40 degrees. Lomi at sinaing tulingan. Maliit na tulingan at tambakol. Tulingan ba tambakol yan? hindi ko na alam pagkakaiba ng tulingan at tambakol. <laughs> Basta yung buo, yung buo, ano yun? <laughs> Nariyan ako, naka, nakatambay ako, nagpahinga ako. Nagpahinga ako sa, sa vlog, di umupo lang ako. Yung mga nakatingin, sabi ko, alam ko na to. Mga viewer ko to. Mga, ano, mga nagpapahingang construction boy. Yung isa hindi na nakatiis. Ikaw ba to? <laughs> Pinakita yung video. Oo, oh, ako yan. Hindi lahalata. <laughs> picture, picture na. <laughs> may iba ba ako itsura sa personal? <laughs> Parang ba? Pa, Mas ba daw anong kwento mo kanina? Sino yung binugbog? Yung coach ng haras ng bagets? Pakiulit ko, di ko gets. Yung ano, yung taekwondo, di ba? Yung babae, 17 years old. A newbie. A yellow belter. Pagbago kayata, yellow belter ang tawag. Tapos etong ano, tong bata eh chinachancing ang chancing daw ng coach eh. Sa kwento na nanay. Eh nag dinalaw ng boyfriend. Parang nagalit. Inano siya sa lalaki, eh, pina-sparring, nabugbog. Muntik na raw siyang mamatay na ospital. yon Cardong Catman, hello MLSO. Kapelsar, thank you very much sa 50 pesos na pangkape. Siguro maganda na buhay ngayon ni Kapelsar. Sar. Mag, ano na eh, summer na eh. Marami na nagbabike. Mahina pa kapinatin. natin. <laughs> Wala yung mga malalakas magpakape Anong ang tapang ng BF? Hindi matapang yung BF. Yun ang bugbog. Mahina kong si Caitlin. May coach siya, di ba? Coach ng ano. Yung may gusto yung coach. Tapos yung nagselos yata. Kaya pinabugbog niya sa black belter na lalaki. Yung estudyante Tulungan na buo. Nagduda boss baka ibang tao kaya pinakita muna video mo sabay tanong kung ikaw ba 'yon. Oo nga eh. Yung iba naman nakikilala ko sa bosses. May unique talaga ako rin bosses eh, no. Sa Baguio. Yung ma naka, nakakilala sa akin yung hardinero sa yung garden engineer ah, dyan sa may uh, botanical garden. Boss, narinig ko boses mo eh. Nag ano, -ano ko eh. Hindi, umu uh, hindi umaasenso yung ano ko, no? Yung, yung aking travel vlog. Sa bagay, tinakikita ko sa travel vlog, bibihira yung malalaki view sa travel vlog. Sir, pwede nga magdab sa pakinig. O oh, nga, no? Mali lang ako talaga ng pinasok eh. Pwede, marami kong boses eh. Nakakapag-invento pa ako. Magal, nung mga bata pa mga anak ko, may mga karakter ako. Ako lang gum gumawa ng karakter. Kasi pag pwede yun pag may mga sakit sila, pag may mga sakit. Meron akong karakter na yung dati, yung akala ko mga kaibigan kong duwende, ginawan ko talaga sila ng karakter. Kaya nakilala na ng lahat ng anak ko yun eh. Yung mga duwende. May duwende akong dalawa. Si Utoy at si Ugi. Tapos lagi yan. Pagka wala silang ganang kumain, kukwentuhin ko sila. Ah, uh, sasabihin nila Utoy at Ugi, ganun. Sabihin. Ugi, Ugi. ba kumain niyan ni Junior? Oh, why? Hindi naman kumakain to si Junior. Ayaw ganun. Pakita mo nga, kayang-kaya kaya? Kayang-kaya kaya, <laughs> kayang, kaya, kaya ng kumain ni Junior? Kayang-kaya niya, kayang-kaya niya. Sabi naman, anak ka. <laughs> Siguro yan yung ano, yan yung uh, hindi ko pinagsisisihan. Yung uh, ko yung mga anak ko ng mga, hanggang ngayon natatandaan nila yung mga kwento ko. Nakwentohan ko sila ng mga kwento talaga. Tapos, ang maganda dun sa kwento, na, ma, na ko sila, na naroon sila sa kwento. Kaya mga nakanganga sila nung mga bata pa sila Masarap ako maging tatay noon eh. Ngayon, kung kailan na malalaki na sila. Ma uh. <laughs> Kaya kilala pa rin nila mga karakter, kilala pa rin nila. Pati yung mga inimbento ko nga, nakalimutan ko na nga yung mga pangalan ng no, mga karakter na inimbento ko lang natatandaan pa rin nila. Meron yung mga nakabase sa istorya talaga, yung mga magagandang kwento. Pero dahil hindi ko na maalala kung si, ano yung pangalan, nag-invento na lang ako ng mga pangalan. Pati yung mga pangalan na yun na, na tatandaan nila. May, pa, may kwento kong pamasko, may kwento ko na marami. Kaya lang paulit-ulit, nagbabago lang yung ano. Eh, isa lang yung mga tema ng kwento, paulit, bumabalik-balik lang. Kaya lang, iniiba ko lang yung, yung catch doon, yung akala nila na alam na nila yung takbo ng istorya. Sabay, lalagyan ko ng twist. <laughs> yung very expressive kami lahat eh, yung mga pagmumukha namin. Pag nakinig sila ng kwento, talaga, tapos ngumingiti sila, yung nagtitingin na, alam na nila yung mangyari. Pag nakita ko na na nagtitinginan at alam na nila mangyari, bigla ko ito twist, bigla. <laughs> Masarap paglaruan yung mga bata. <laughs> eh, totoo yun ha. Alam nyo to ah, sa totoo. Kasi siguro, uh, hindi ko lang naunawaan. Kasi nga, dahil ikaw yung sa mga bata ka, alam mo yun, yung, yung ibang-iba yung itsura mo, yung ikaw yung pinakamahirap sa section 1, alam mo yun, yung ikaw yung pinakamahirap sa section 1, dahil doon, nahiya ka. Ang tingin sa'yo, ka, kasama yon eh. Ang tingin sa'yo, ikaw rin ang pinakabobo. Kasama nung, nung kalagayan mo, panlipunan yung, yung otak eh. Kasi syempre, eh, mga Inglesero at Inglesera sila eh. Nung mga malilit kasi, konti pa lang yung mga private school noon eh. Talagang section 1 naroon yung mga mayayaman, matatalino. Yan yun. Yan yung ano, yan yung Kaya natatandaan ko yun eh. Ang ang coping mechanism ko noon. Parang nahihinaan sila sa akin kasi hindi ako nagre-recite, tahimik lang ako sa isang sulok. Tapos kaya hindi ako natatanggal sa section 1 kasi pini ko yung mga tests dahil mayroon akong kaibigan, mga duwende. Hindi ko alam kung kung paniniwala ko talaga 'yun. 'Yun talaga paniniwala ako na putya may duwende ako eh. Sila 'yung sumasagot ng ng ano ng test ko. Sila 'yung sumasagot kaya siguro ah uh, mechanism ko 'yun, 'yung coping mechanism ko sa sa mundo na wala kang kaibigan, wala naka ka. Dahil ikaw pinakamahirap. <laughs> Utusan ka na lahat ng kaklase mo. Utusan ako eh. Sa akin na sukli. <laughs> Iba kasi itsura ko talaga. Pag nakikita ko ngayon graduation picture ko, hindi naman ako nahihiya. Nakakatawa lang. <laughs> Hindi talagang ano ko, talagang hindi ako nagsasalita. Kasi parang parang na, na, naunawaan ko naman tapos alam nyo, ang akala ko normal lang na piniperfect yung score. Kaya pag 9 ako, 8, hindi ko pinapasa yung 1 4 ko eh. Puta, may mali ako. Arang patangin na mali. Hindi ko pinapasa, kaya mababa rin ako sa ano. Mababa rin ako sa quiz. Araw-araw ko po pasok pero pag mga may mali ako hindi ko pinapasa eh. Hindi, ko, hindi ko maintindihan. Hindi normal. <laughs> hindi ako normal. Lumalabas daw mga duwende pag kwaresma ayon sa mga matatanda. ay ah, hindi ako magpapatay <laughs> ng ilo. <laughs> Asa na kaya si Kibs? Eh, di, nasa Davao lang, di ba? Hindi naman nagsasabing wala siya sa Davao. Boss, hindi ko makakalimutan na kwento mo yung pumupunta ka sa library para mag-research para sa mga anak mo. I'm so amazed. Ah, hindi. Mad oh, yun ma'am. Tsaka yung sa, sa ano, National Bookstore. National Bookstore, ma'am. Yung mga pang, pang kwentong pambata. Kaya yan, kabisado na. Eto, maganda to. Yung tatlong haragan. Yung, yung anak kong bunso, siguro ka na, na niya sa akin yung paulit-ulit. Gusto niya inuulit-ulit ko yung eh nakalimutan ko yung, yung mga pangalan kaya nag-imbento na lang din ako. Kaya lang yung kwento alam ko. Yan si Junior talagang gustong-gusto niya yung mga kinukwentohan ko. Kaya sayang nga no, na-video -e ko yun tapos wala na kinuwento na niya. Ganito po siya magkwento kasi hindi pa siya matatas magkuwento eh. Pero nagkukwento na. Nung araw, uh, nalagan! Ah, uh, ganun tuwa ako. Galing naman itong anak ko. Yun talaga sayang, no? Kung may cellphone na tayo na matino noon, na, no? Mayroon may, may pala sayang abnormal ka talaga ba dong yung di mo akalain magiging public speaker ka pala at bulagers pa. Pati na rin ang boses ni Damulag na kalabang mortal ni Nobita at ni Doraemon. Eh, hindi ko na matandaan kasi yung boses ko kay ano eh. Kay Uge tsaka kay Uto <laughs> Hindi talaga Hindi. <laughs> Akala ko yun yung boses ko. Yung pala Nobita tsaka <laughs> Damulag pala. <laughs> Hindi, ngayon, alam pa rin nila yung kwento. Alam pa rin nila yung mga kinuwento ko. Nalulungkot pa rin sila. Gusto, ang, ah, yun kasi yung mga gusto ko, yung mga tragedy. Kaya maaga sila na ano ng tragedy. Mga tragedy sa buhay. Tatawa lang yung junior yung sabihin niya, ututo pala ako nun. Pogi tayo ngayon, Sir Badz, bagong gupit. Nagtsatsaga talaga ako ng pangit ng ilang buwan, di ba? Isang buwan ako magpapakapangit dahil sabog-sabog yung gupit ko. Para lang maka, maka, ma, makaranas ako maging pogi ng tatlong araw. <laughs> Koma talaga serbadong ang boses ni Mr. Pogi. O oh, hindi. Maya-maya fairy tales na tayo. Kapit lang. <laughs> Namimihasa in check na. Na yan boss. Dapat tinatapatan ng tapang nila. Yun nga eh. Di ba? ayaw din naman natin. Ayaw din natin silang bombitin. Lumindol dito sa Davao City bago lang Serbadong. Laging, lagi kay nililindol dyan, no? Mga Korean film dati, tragedy ang end. O mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang muna. Parang sa kapatid ko, nagpapay storytelling sa akin ulit-ulit. Yan yun talaga nagbabasa ako sa National Bookstore ng no, mga childrens ano, daan muna ako sa sa National Bookstore. Pabasahin ko, tatandaan ko. Nakakalimutan ko yung mga pangalan ng bida. Yung ano, yung, yung yun nga, yung tatlong haragan. Kaya napalitan ko mga pangalan nun. Tsaka yung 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 biihi sa banig, yung bata. Yan. Take care of yourself always po. Stay safe. Alam nyo, sa totoo lang, pinipilit ko talaga maglakad araw-araw. Kasi iba yung pakiramdam na nagagawa sa akin ng paglalakad. Parang pag nakalakad ako na isang araw, okay na naman ang buong buhay ko. <laughs> Kahit na pumasok yung mga mga asar, wala epekto, di ba? Napapansin nyo. Pero yung pagburyong ako, hindi ako nakalakad ng ilang araw. Yari ako nakahabol pa ako sa live kahit patapos na. Balikan nyo na lang ma'am, maganda yung talakayan natin. Abilino Longog Jr., thank you very much sa 199. Sa wakas may nagpakape. <laughs> thank you very much Abilino. 199 dollars watching from Edmonton Alberta 10 am yan 12 midnight na yan. Ay ano na, uh, Webe Santo na. Ay, AL, salamat sa pahabol na pakape. And blessed Monday, Thursday, everybody. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, Magkita-kita po tayo. Siguro bukas, sa uh, kwentuhan tayo ng, ano, ng mga reflection. Maiba naman. <laughs> Webe Santo at Vierne Santo. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Badong Aratlis. Paalam. Bye-bye. Thank you very much.